Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Si Benguet caretaker at AXIS Congressman Eric Goyap pinagpapaliwanag ang Department of Education. Bakit daw, kung bakit naman sa isang module ginawang halimbawa ang mga IGOROT sa kanilang pananamit at kanilang kultura. Sa linya po si Congressman Eric Yap, siya po ang miyembro ng AXIS Party List. And at the same time siya po ay atasan ng Kongreso na maging caretaker po ng Lone District ng Benguet. Magandang umaga po, Congressman Eric Yap, sir. Good morning, Sir Erwin, at good morning po sa mga listeners at viewers natin ngayon. Hindi raw po kayo natuwa doon sa modules ng Deped ngayon dahil sa paglalarawan ng mga IGOROT na iba yung pananamit nila, iba yung kanilang anyo, iba ang kultura nila. Medyo hindi nyo raw nagustuhan ito, Congressman. Pakipaliwanag nga, sir. Yes, Sir Erwin, alam niyo po, no, yung pagiging IGOROT po ay isa pong kultura po at ito po ay hindi dapat ginagamit sa mga modules para malitin ang mga kababayan ko. At ako po ay, Sir Erwin, I am proud po dahil pag ginugol po yan, ang IGOROT po, that means lang naman mga people na nakatira sa mountain at napakatagal na po na kultura, kaya hindi po dapat nila ginagamit to sa kanilang mga modules. Sa totoo lang, Sir Erwin, hindi nila pwede malitin ang mga IGOROT dahil mas magagaling pa sa mga gumawa ng modules to. At kung titignan nyo ang kanyang itsura, mas magaganda at gwapo na di hamak kaysa sa mga gumawa ng modules ng DepEd na po na yan. So papatawag nyo raw, sir, magpa-file daw kayo ng resolution ngayon para i-rectify. Ano bang gusto nyo? Burahin ito, baguhin ho itong modules nila patungkol sa paglalarawan nila sa mga IGOROT, Congressman? Yes, Sir Erwin. Ang gusto ko lang naman po, magkaroon po ng inquiry, yun po i-file natin mamaya, upang sa ganun, ayusin naman po nila modules nila. Kasi parang ginagawa na nila discrimination to, hindi lang po naman sa mga IGOROT to, sa mga Aitos po, sa mga Mangyan po, sa mga Mindoro. Hindi po dapat ginagawa to. Dahil sa totoo lang po, mga tribes po to Kumbaga, mas mga nauna pa sa atin mga to. So dapat po galamin natin ang kultura. Imbis na po ganun ang ginagawa nila, sana po ituro po nila ano po ang kultura ng mga Aitas, ano po ang kultura ng mga IGOROT, ano po ang kultura ng mga Mangyan, at ano po ang mga magandang naidulot nito sa ating bansa. Dapat po ganun po sana ang modules, hindi po yung kung ano-ano po yung sasabihin nila tungkol sa mga IGOROT. Oo, kahit yung ginagawang example, kunwari hindi maganda ang pananamit, hindi maganda ang bahay na ito nakalagay daw, yung bubong ay puro damo, ginawa mong hayop naman yung tao. So, at saka tama ho kayo, Kong parang tinuturuan ng mga bata at this very early stage na mag-discriminate na IGOROT ka Kami tiga lungsod, hindi ka kasama, di ba? Parang you don't belong. Parang gano'n Congressman. Yun di ba nakikita ninyo, sir? Yes, Sir Erwin, no? Alam niyo po, yun ang nakikita natin. Is na po, i-promote nila yung discrimination, i-promote po nila yung mga magagandang bagay at magagandang kultura na meron ng mga IGOROT, mga Aitas at mga Mangyan. Alright. Okay, so today po magpa-file kayo ng resolution para ipatawag ang DepEd at pagpapaliwanagan or patawag ang DepEd para palitan ito, alisin ito sa kanilang module, yung ganitong klaseng pag-aaral para sa mga bata. Ipatawag po ang DepEd, tanungin po muna kung sino po ang gumawa ng module at syempre po, baka po pwede, pakiusapan na rin sila na ituro ang mga magagandang kultura ng mga IGOROT, ng mga Aitas at ng mga Mangyan at iba pa pong katutubo sa mga kabataan ngayon upang sa ganon, alam din po nila kung ano ang mga contribution ng mga IGOROT sa bansang Pilipinas. Sir, isasama nyo na rin ba, tutukuyin nyo na rin ba na i-rectify nila yung mga mali nila dyan sa mga modules na yan? Isasama nyo na po ba yung mga ibang kamalian dyan sa modules, Congressman? Yes, Sir Erwin, para kung hindi masayang din ang oras ng Kamara at ng DepEd, lahat na po ng mga may problema sa modules, i-discuss na rin po natin. Alright, okay. Well, anyway, maraming salamat po, Congressman Eric Goyap. Magandang umaga po at mabuhay po kayo. Magandang umaga, Sir Erwin, at salamat din po at I'm proud IGOROT po. Good morning po. Thank you! Nasa linya si Undersecretary Diosdado San Antonio ng DepEd. Magandang umaga po, Yusek
San Antonio, sir. Magandang umaga po, Sir Erwin, at magandang umaga rin po sa ating mga tagapakinig. Alright, si Congressman Yap, sir, ng Axia is party list, at the same time siya po ay caretaker ng Benguet. Mukhang ipapatawag, magpa-file po siya ng resolution para ipatawag po ang mga taga-Deped kasi mukhang may hindi raw siya nagustuhan dito po sa ilang module ng Deped tungkol daw po sa paglalarawan sa mga IGOROT ng mga nakabahag, na mga iba ang anyo, iba ang kultura, yung kanilang mga yung kanilang bahay, na yung bubong ay mga damo. Medyo hindi niya ho nagustuhan. Ang pakiramdam niya ho parang nadidiscriminate po ang tribo na ito, na dapat daw sana ay hindi ituro sa mga bata sa ganitong edad pa lang na may mga kababayan tayo na ibang anyo, ibang itsura, ibang pananamit. Kaya nga gusto niya raw na ma-rectify itong sa kanyang tingin medyo mali, Yusek. Ang pagkakaalam ko po, yung pong sitwasyon na yan ay na-rectify na po yan. Ito po ay hindi naman nakita sa module. Ito po ay yung pong learning activity sheets. Alam naman po natin na maliban po sa mga self-learning modules, pinapayagan po natin ang mga kapwa-guru natin na gumawa po ng activity sheets, karagdagang paraan para ang mga bata ay matuto. At ito po ay pwedeng ginawa sa isang section lamang o sa isang buong probinsya o isang bayan. Ito pong naulat po sa atin ng regional director kung saan ito nakita ay sa isang paaralan po ginamit ng teacher na ang nagamit niya po ay isang draft na hindi pa po natatapos na ma-quality assure. Kaya po nang ma-report po, maiulat sa kanilang tanggapan ay ito po ay nabawi na at binigyan na po ng rectified version, yung pong maayos na version na wala na pong discrimination. Gusto rin po nating bigyan ng diin na si Secretary Liling mismo ay paulit-ulit nagsasabi, hindi po tayo pumapayag sa Deped na magkaroon ng discrimination. Kahit anong uri po ng diskriminasyon, kahit po sa yan mga ganyan, sa ethnicity o kung ano pa man, hindi po natin ito pinapayagan at gusto po natin talagang turuan ang mga bata na magrespeto sa mga kapwa-tao, kapwa Pilipino, kapwa mamamayan ng bansang Pilipinas, regardless kung ano man yung ethnicity, kung ano man yung ano pang mga dahilan ng pagiging iba ng mga kasama natin sa bansang Pilipinas. So ano na po siya, nabigyan na po siya ng tamang tugon ng local DepEd natin doon sa region. Alright, panghuli na lamang kung nabigyan naayos na ho yan. Pwede po bang paalalahan ng ating mga guro, ang ating mga regional offices, district offices, na bago sila gumawa ng mga ganitong hakbangin o mga extra reading materials, Yusek, ay paaprubahan muna nila siguro sa superintendent na baka ito ay nakakasakit, di ba? Baka ito ay makakasakit ng damdamin ng ilang mga lahi. Pwede ba yon na sabihan ng ating mga teacher, ang ating mga principal, ang ating mga practice teaching staff na ipadaan muna for approval sa superintendent kung pwede ito kasi baka sakit sa damdamin ng ilang mga kababayan natin. Pwede ho ba yun, Yusek? Tama po kayo dyan at paulit-ulit din po natin binibigyan din yan sa mga pagsasanay. Ito nga po ang nangyari ay may isang teacher na nagmamadali, yung pong version na hindi pa natatapos na mabigyan ng proseso ng quality assurance ay ginamit niya na. Kaya nga po malaking aral din po ito sa amin lahat na talagang kailangan higpitan yung sistema ng pagbibigay permiso sa mga ganito. Pero sabi ko nga po, ito ay activity sheet na kung noong po mga panahon natin na lahat lang face-to-face, lahat naman po ng teacher gumagawa ng quizzes, gumagawa ng long exam. So, dati po hindi naman napapansin kung may mga nangyayaring ganyan kasi hindi naman napipicturean sa social media at lahat. Pero talaga pong medyo mapanghamon sa amin ang sistema natin ngayon kasi nga po gusto pa rin nating bigyan ng pagkakataon ng mga kasamang guro na magdagdag sa mga kailangan gawin upang masiguro na ang mga kabataang Pilipino ay mapapalalim ang pagkakatuto. Kaya tama po kayo, magpapaalala po kami ulit at ginagawa naman po namin ito palagian. Kaya lang po talagang may nakakalusot ay kami po ang dami-dami, abutin na kami ng 1 milyon at ang ginawa ng isa ay minsan ang akala ng marami buong DepEd ang nagkakaroon ng ganon. Hindi naman po kasi nga po ito
50 learners po ang naapektuhan at nabawi naman po kaagad. At nagpapasalamat din po kami sa mga congressmen na nagmamalasakit sa bansang Pilipinas at tumutulong po sa amin sa Deped na gawin ang lahat ng paraan upang maging maayos po, mabisa ang ating mga ginagawa ngayon kahit po medyo, sabi ko nga, mapanghamon kasi distance learning tayo lahat. Alright. Maraming salamat po, Sir Diosdado San Antonio, Undersecretary ng Deped. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.